이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 12장에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa Aklatang Isaiah, chapter 12. 이사야 12장은 아주 짧은 장입니다. 1절로 6절까지 우리 함께 한 절씩 교독하겠습니다. Ito po yung napakaising chapter. Kaya paman, salita natin basahin mula verse 1 hanggang verse 6. 그날에 네가 말하기를 여호와여 주께서 전에는 내게 노하셨사오나 이제는 주의 진노가 돌아섰고 또 주께서 나를 아니하시오니 내가 주께 감사하겠나이다 할 것이니라. Tunay na ang Diyos ang aking kaligtasan. Sa Kanya ako magtitiwala at hindi ako matatakot. Sapagat ang Panginoong Yahweh ang aking kapangyarihan at kalakasan, siya ang aking tagapagligtas. 그러므로 너희가 기쁨으로 구원의 우물들에서 물을 기르리로다. Sasabihin ninyo sa araw na iyon, magpasalamat kayo kay Yahweh, siya ang inyong tawagan. Ipaalam ninyo sa mga bansa ang kanyang mga gawa, ipahayag ninyo ang kadakilaan ng kanyang pangalan. 여호와를 찬송할 것은 극히 아름다운 일을 하셨음이니 이를 온 땅에 알게 할지어다. Mga taga-Siyon, sumigaw kayo at umawit ng buong galak, sapagat nasa piling ninyo ang dakila at ang banal na Diyos ng Israel. 아멘. Amen. 하나님은 나의 구원이시라는 제목으로 아주 중요한 이사야 12장의 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang napakahalagang mensahe mula sa Isaiah chapter 12 na may pamagat na ang Diyos ang aking kaligtasan. 이 12장은 하나님의 구원에 대한 감사와 찬양입니다. Ang chapter 12 ng Isaiah ay papuri ng pasasalamat para sa kaligtasan ng Diyos. 본문 찬양 주제는 하나님은 나의 구원이시라 그 말입니다. At ang tema nga ng papuri na ito ay ang Diyos ang aking kaligtasan. 그래서 1절에서 이제 말하는 그날이 있어요. 주님이 메시아로 오시는 날, 또 그리스도께서 나의 구주가 되시는 날을 의미하는 거예요. At sa verse 1, may binanggit doon na sinabi, sa araw na iyon, yun yung araw kung saan ang Panginoong ay dumating bilang Mesaya at ang araw na yun ay ang araw na naging tagapagligtas natin si Kristo. 그래서 오늘 본문 말씀은 하나님은 나의 구원자라고 말하지 않고 하나님은 나의 구원이라고 말합니다. Kaya nga, dito sa teksto na ating binasa, hindi sinabi na ang Diyos ang aking tagapagligtas, ngunit ipinahayag ito na ang Diyos ang aking kaligtasan. 하나님께서 우리에게 주실 구원의 내용이요. 하나님 자신이라는 말이에요. Dahil ang nilalaman ng kaligtasan na ibinigay ng Diyos sa atin ay siya mismo, ang Diyos mismo. 우리가 sarili 받은 niya. 구원은 우리가 죽어서 천국 가는 수준이 아니에요. At ang ibig nga sabihin ng kaligtasan na to, hindi lang basta pagpunta sa langit, pag namatay tayo. 구원의 내용이 영원하신 하나님과 하나 되는 것을 구원의 내용이에요. Ngunit ang nilalaman ng kaligtasan na ito ay pakikipag-isa natin sa Diyos. 하나님께서 그리스도로 오셔서 우리에게 주신 구원은 예수님 자신입니다. At ang kaligtasan na ibinigay ng Diyos sa atin ay sa pamamagitan ni Kristo, si Jesus mismo sa sarili niya. 그래서 예수께서 내 안에, 내가 예수 그리스도 안에 거하게 된 것이 구원의 내용이에요. Ang nilalaman ng kaligtasan, ang Panginoon Kristo ay nananahan na sa atin na tayo nasa loob na niya. 그래서 예수님과 하나님 보혜사 성령을 좀 따로 구분해서 여기는 사람들이 아직도 많아요. Marami pa rin mga tao na pinag-iiba nila ang tungkol sa Panginoon Kristo at sa banal na Espiritu. 하나님이 그리스도를 통해 우리를 구원하실 것을 약속하셨어요. Ang Diyos ay ipinangakong ililigtas tayo sa pamamagitan ni Kristo. 약속대로 하나님이 육신을 입고 그리스도로 우리 가운데 오셨습니다. At bilang pangako ng Diyos, siya ay nagkatawang tao at si Kristo ay naparito sa atin. 이 내용을 말하거나 듣거나 받아들이면 성령께서 역사하십니다. At para maipahayag ang mga nilalaman na ito ay tanggapin at panghawakan, ito ay sa pamamagitan lamang ng pagkilos ng banal na Espiritu. 그래서 우리를 구원하시기 위해서 하나님 자신이 당신을 우리에게 계시한 내용이 성부 하나님, 성자 예수님, 성령 하나님으로 계시가 된 거예요. Kaya sa kapahayagan dito sa atin, sino nagpahayag sa atin? Ang Diyos Ama, ang banal na Espiritu, maging ang anak, ang Panginoon si Kristo. 이를 성삼위일체라고 그러죠.
Yung sinasabi natin na 3 in 1 o Trinity. 근데 이렇게 말하면 또 어렵게 생각합니다. Pag sinabi natin ito, parang komplikadong pakinggan. 쉽게 하나님은 우리를 아담과 함께 우리 모두를요 하나님의 형상으로 지으셨어요. Sa madaling salita, kasabilang kay Dan, lahat tayo nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 하나님의 형상인 우리는 하나님 떠나면 nothing입니다. At tayo na nilikha ayon sa larawan ng Diyos, kung mahiwalay sa Diyos, ay walang anumang halaga. 네, 하나님의 형상인 우리가 하나님의 말씀 거역하고 하나님께 반역하여 마귀의 거짓말을 붙들고 완전 멸망 속에 빠져버렸어요. Ngunit nang sinuway natin ang salita ng Diyos, ay nahulog tayo sa kasalanan at sa pagkawasak. 그런 우리가 구원받는 것은 하나님 자신과 하나 되는 길 외에는 다른 길이 없어요. Ngunit ang pagtanggap natin ng kaligtasan, maliban sa Diyos, wala nang ibang daan. 그래서 다른 그리스도가 없어요. 하나님이 직접 약속하시고 약속대로 그리스도로 오신 바로 예수 그리스도의 다른 구원이 없어요. Wala nang ibang Kristo, maliban sa Panginoon Kristo, wala nang ibang kaligtasan. 그래서 여러분 구원에 관해서 헷갈려 하지 마시고 확실하게 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya may katiyakan panghawakan natin ito at huwag tayong malito. 성삼위 하나님과 하나 된 것이 구원이에요. Kung tayo nakapagsa sa Panginoon, ito ibig sabihin ng kaligtasan. 그래서 오늘 말씀의 제목은 하나님은 나의 구원이시라는 제목으로 우리가 말씀을 받습니다. Ito ang pamagat na ating mensahe ngayon, ang Diyos ang aking kaligtasan. 그러면 첫 번째로요. 이제 이 구원을 받은 날은 나중심에서 벗어나고 포로에서 벗어나고 모든 문제에서 해방되는 날이에요. At ang unang punto na ating mensahe, ang araw na ating kaligtasan, ito yung ating araw na paglaya mula sa pagiging bihag natin, sa pagiging nakasentro natin sa ating sarili. 지금 이사야서는요. 이제 북이스라엘이 망했고 남유다도 금방 망해가는 즈음에 쓰여진 거예요. Nang panahon na isulat ang aklat ng Isaias, yung panahon kung saan ganit na nawasak ang hilagang Israel at patungo na rin sa pagkawasak ang Huda. 근데 기도하는 이사야에게 하나님은 이 망해버린 북이스라엘이나 남유다가 다시 남은 자는 돌아오는 예루살렘 회복을 말씀하시며 그리스도 초림을 말씀하시고 그리스도 재림을 함께 말씀하시는 겁니다. Ngunit dahil sa panalangin ni Isaias, andun yung pinahayag niya yung patungkol sa unang pagdating ng Panginoong Hesus at muling pagbabalik niya, ay andun yung ipinangako na panunumbalik ng nasirang Israel maging ng Huda sa Jerusalem. 그래서 바로 그날 해방의 기쁨을 찬양했던 그 내용이 이스라엘이 애굽 노예에서 출애굽하던 날 이런 찬양이 있었죠. At doon nga inawit nila ang papuri ng pagiging malaya nila mula sa pagkabihag ay sa biyaya ng Diyos, katulad ng papuri inawit doon ng mga Israelita nang sila'y makalaya mula sa Ehipto. 남유다도 이제 바빌로니아에서 망해버렸는데 바사왕 코레스의 칙령으로 유다의 남은 자들이 예루살렘에 돌아오던 날 또 감사와 찬양을 이렇게 드린 겁니다. At nakita rin natin mula sa ganap na pagkawasak ng Huda, ando na iniutos ng haring si Cyrus ng Persya ang sila'y manumbalik na sa Israel, nandun yung kalayaan nila, kaya andun yung pasasalamat at papuri nila. 그래서 본문에서 말하는 그 날은 하나님의 은혜로 포로에서 해방되는 날이었어요. Ito yung araw na sila ay napalaya sa pagkabihag ayon sa biyaya ng Diyos. 하나님께서 이런저런 고통을 주셨던 것은 하나님의 백성에게서 불의를 완전히 떼어내고 순금같이 회복시키기 위함이었습니다. At ang dahilan na pinahintulot ng Diyos ang mga pangyayari na ito o pagkabihag na ito ay upang alisin yung mga lumang ugat ng mga taong ito at sila ay dalisayin bilang purong ginto. 하나님은 진노 중에도 회복의 그날을 약속하셨어요. Nakita natin noon na andun yung pangako ng araw ng pagpapanumbalik ng Diyos maging sa kalagitnaan ng kanyang pagkabuot. 우리는 선악과의 언약 그대로 선악과를 범하는 순간 아담과 함께 모든 사람은 죄를 범하여 영원한 지옥 형벌을 선고받아버린 거예요. Sandaling sumuway tayo sa tipan ng buwan na kalaman ng mabutit masama, tayo nahulog sa kasalanan at
tinatawag na kaparusahan sa impyerno. 그런 우리의 모든 문제를 해결하시고 지옥 경보를 사면 복권하시고 항상 함께 하실 그리스도를 약속해 주신 분이 하나님이십니다. Ngunit ang Diyos na nangako sa atin, kay Kristo, na lumutas ang lahat ng ating problema at pumawi ng ating kaparusahan sa impyerno, ay 그래서- ibinigay sa atin. 이스라엘뿐 아니라 우리 각 사람에게도 그 날, 구원의 날이 임하도록 그리스도께서는 지금도 구원받을 자들을 부르고 계세요. Kaya ano lang patuloy na pagtawag ng Panginoong Diyos, Kristo sa atin, tungo dun sa araw na iyon, araw ng kaligtasan, hindi lang para sa Israel, kundi para sa bawat isa sa atin. 여러분 지금 그 날에 좀 집중하시기를 바랍니다. At ating pagtuunan yung araw na iyon na binanggit. 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하는 그 날, 운명과 수고하고 무거운 모든 짐을 내려놓는 날이고 예수 그리스도께 모든 것을 맡기는 날이 되는 거예요. Yung araw na tinanggap mo ang Panginoon Kristo bilang yung tagapagligtas ay ang araw na inyong ibinaba ang inyong kapalaran, makabigatan, kapaguran sa Panginoon, ipinagkatiwala ang lahat sa Panginoon Kristo. 근데 예수 그리스도를 구주로 영접했음에도 불구하고 아직도 의식주 문제를 예수께 못 맡기고 내가 뭔가 좀 하려고 애를 쓰잖아요. Kung tinanggap mo na ang Panginoon Kristo at nag-aalala ka pa rin sa mga pisikal na bagay na kakainin, daramtin mo, ay di maaaring sabihin na nandito ka na sa kalagayan na to. 그렇다고 아무것도 하지 말고 노라는 말은 아니에요. Gamat hindi natin sinasabi na wag na tayo magtrabaho at tumambay na lang tayo. 내게 맡겨진 일을 최선을 다해 하는데 그 일은 내가 먹고 살기 위한 장이 아니고 그 일을 통해서 구원받을 다른 주변 사람들에게 전도하는 나의 전도 현장이라고 봐야 돼요. Gawin mo yung makakaya mo, ibigay mo yung the best mo dun sa gawain na ipinagkatiwala sa iyo at wag mo lang yung tingnan na para pagkakitaan mo, para may kabuhay ka, kundi itinalaga ka ng Diyos sa lugar na yun bilang mission field para ibahagi mo ang ebanghelyo. 이제 우리는 예수 그리스도를 구주로 영접하여 바로 그날 영접한 그날 모든 문제 끝났습니다. Ng araw na tinanggap natin ang Panginoon Kristo, ang lahat ng ating problema ay nalutas na. 그날에 우리는 현재를 이겨낼 힘을 얻고 현재를 바로 볼 수 있는 눈이 열린 거예요. Ang araw na iyon na nagbibigay sa atin ng lakas para mapagtagumpayan natin yung ating kasalukuyan at para makita natin ang yung kinabukasan. 그날 바로 하나님이 내 안에 임하시고 내가 하나님 안에 들어간 거예요. Sa araw na iyon, ang Diyos ay nanahan sa atin at tayo pumasok sa loob ng Diyos. 그래서 오늘 본문 2절에 하나님 외에는 다른 구원자가 없다는 뜻입니다. At sa talatang 2, ang kahulugan nito, wala nang ibang tagapagligtas kundi ang Diyos. 근데 하나님만 붙들고 살아야 될 유다 백성이요. 현실에 관심을 다 뺏겨버렸어요. Ngunit makikita natin na ang mga tao doon sa Huda, sila ay nahulog doon sa mga physical nilang pangangailangan. 그러면서 위기에 처하자 우상과 불신앙에 빠져버렸죠. Kahit na dumating ang krisis, nahulog sila sa pagsamba sa ibang Diyos at sa kanilang kawalan ng pananampalataya. 그러면 이제 세상 것만 보는 이방인과 다를 게 없어요. Kaya makikita natin wala silang pinagkaiba sa mga pagano o mga hentil. 지금 여러분은 어떻습니까? Kumusta tayo ngayon? 그리스도의 재림과 새하늘 새 땅을 바라보고 있습니까? 현실 쳐다보고 뭔가 염려하며 잘 먹고 잘 살아보려고 애를 쓰고 있습니까? Inaasahan ba natin, pinananabigan ba natin ang muling pagbabalik ng Panginoon Kristo? O tayo ay nakatuon sa ating realidad, sa mga pangangailangan natin at nag-aalala tayo? 근데 복음 붙든 이스라엘이 이렇게 현실 쳐다보고 이 현실에 세상에 노예돼 버린 게 지금 하나님은 이들을 지금 바꿔주려고 하시는 거예요. Makita nga natin na sa ganito na hulog, ang Israel sila ay naging alipin ng mga bagay sa mundo at ngayon naman nais silang panumbalikin ng Diyos. 그래서 나라가 완전 망해버리고 성전도 무너져버리고 포로되어 혹독한 시간을 지금 70년 넘게 혹독한 시간을 보내게 하셨어요. Kaya't ang kanilang buong bansa ay nawasak, maging ang mga templo ay nasira at sila ay nabihag ng ibang bansa na umabot na may 70 taon. 그러면서 결론 오직 그리스도 하나님만이 구원이 되신다는 사실을 절실하게 깨닫게 하신 거예요. Kanilang ay pinaunawa ang tanging konklusyon ng tanging Panginoon Kristo ang tagapagligtas. 그러면 이제 두 번째로
이 절실하게 이를 깨닫고 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고 함께 사는 사람, 바로 그날 이후 하나님의 사람이 누리게 될 기쁨이 뭔가 알아봐야 되겠죠. Sa ikalawang punto nating mensahe, ano yung kagalakan na mararanasan ng bayan ng Diyos pagkatapos ng araw na iyon? 우리는 이제 3절처럼요. 먹고 살기 위해서 의식주 문제를 해결하기 위해서 애를 쓰는 삶이 아니라 그러므로 너희가 기쁨으로 구원받은 너희는 기쁨으로 구원의 우물들에서 물을 기르리로다 그렇습니다. Sa talatang 3 ay sinasabi na huwag tayong maglumihanan sa ating mga pisikal na pangangailangan. Yung sinabi dito ay malugod tayong sasalok ng tubig sa balon ng kaligtasan. 이 생명수를 먹지 못해 지금 갈아여 죽어가는 자들에게 이 구원의 우물들에서 물을 길어 한 모금씩 전부 나눠줘야 될 것 아니요? Hindi ba dapat na ipamahagi natin ang tubig ng kaligtasan na nagbibigay ng buhay sa mga tao na nauuhaw at namamatay? 여기서 물은 예수 그리스도를 통한 생명력과 구원과 풍성함을 지금 비유하고 있어요. Kaya nga ang tubig na ito ay inihalin tulad sa buhay at kasaganahan. 주님은 우리에게 지속적으로 이 물을 공급하십니다. Patuloy tayong sinusuplayan ng Diyos ng tubig na ito. 구원의 은혜를 베푸시지만 또한 그 은혜를 통해 영적 생명력의 깊이와 풍성함을 누리게 하세요. At bagamat binigay sa atin ng Diyos ang biyaya ng kaligtasan, sa pamamagitan ng biyaya na ito ay paparanas din ng Panginoon sa atin ang lalim ng kayamanan ng spiritual na buhay. 그래서 구원의 우물들이 된 우리 개교회를 통해서요. 주님과의 펠로십을 통해 주께서 주시는 물을 우리가 마시는 거예요. Kaya nga itong tubig na ito, yung bukal na nabibigay ng buhay sa pamamagitan ng ating pagsasama o fellowship sa ating mga churches, ito yung panahon kung saan umiinom tayo ng tubig na ito. 지금 여러분에게 이 구원의 물이 지금 공급되어지고 있잖아요. Patuloy tayo ngayon sa oras na ito, sinusuplayan tayo ng tubig ng kaligtasan ng Diyos. 아멘하여 이 말씀을 받아 내 안에 붙들고 이 말씀을 주신 하나님을 누리는 영생을 누리는 삶을 살게 되는 거지요. Kung pangahawakan natin ang mensahe ngayon na may pagtugon tayo ng amen, mararanasan natin ang pagpapala ng walang hanggang buhay mula sa Diyos. 예수 그리스도 구주로 영접하여 함께하는 우리는 이제 천국 보좌 중심의 삶을 살고 있는 것입니다. At tayo nga ay namumuhay na nakasentro na sa trono ng Diyos. 이 잠시 남은 이 세상 육신의 삶을 사는 동안은 구원 사역을 이루어가고 계시는 주님의 선한 청지기로 사는 거예요. At namumuhay tayo bilang mga mabuting katiwala ng Panginoon na gagawa sa gawain ng muling paglikha. 그럼 나를 통해서 구원 시키시는 이 전도와 선교의 열매는요, 이 땅에서 우리가 누릴 최고의 기쁨이에요. At ang dakilang kagalakan na mararanasan natin sa mundo na ito ay makabahagi tayo sa pag-iebanghelyo, sa pagmimisyon. 그 기쁨을 누리며 이제 영원한 면류관을 우리가 얻게 되지요. Matatamasa natin ang kagalakan na ito at gagawaran tayo ng crown ng putong ng Diyos. 이 구원의 하나님의 초대에는요, 남녀노소 빈부 귀천 뭐 아무런 제한이 없어요. At sa imbitasyon na panyaya na ito ng Diyos, walang anumang limitasyon para sa babae man, sa lalaki, sa mga bata, mayaman o mahirap man. 누구나 이 하나님의 초대에 응하여 생수의 강이신 예수 그리스도께 나가기만 하면 주께서 만세 전부터 예비해 주신 신령한 복을 우리에게 부어 주십니다. Sa sino man na tumanggap o tumugon sa imbitasyon ng Panginoon at lumapit sa Panginoon Kristo na siyang bukal ng buhay na buhay, sila ay pagkakalooban, bubuhusan ng Diyos mga spiritual na pagpapala mula sa langit. 이 신령한 법은 하나님과 하나 되어 하나님의 사랑을 받아 이 사랑을 온 우주 만물에 이 피조물에 펼치는 축복의 삶을 사는 거예요. At tayo nga ay mamumuhay sa pinagpalang buhay na ito na inanda ng Diyos para sa atin. 그러면 우리가 이를 누릴 때요, 메마른 땅에 어려움 속에 빠진 사람들에게 생명의 물이 흘러넘치게 되는 거지요. At sa mga tao nga na nauuhaw sa tigang na lupa, ay ibubuhos ng Diyos ang masaganang tubig na ito. 우리는 예수 그리스도의 구원의 우물에서 이 기쁨과 용서와 사랑과 치유의 물을요, 무한정 얻을 수 있어요. At sa Panginoon Kristo nga na siyang bukal ng tubig na ito na nagbibigay ng buhay, ay makasalok tayo ng
kapatawaran, pag-ibig at kagalakan mula sa Panginoong Jesus. 이 영생수를 운명에 매여 이 노예 생활하고 있는 이 세상 불신자들에게 이 물을 마실 수 있도록 해주는 일이 우리의 일입니다. At ang ating gawain nga ay mapainom natin yung mga tao na hindi pa nananampalataya sa Panginoon na sila ay nauuhaw. 여러분 어려운 자에게요 배고파 쓰러진 자에게 물을 좀 주고 음식을 먹을 수 있도록 해주는데도 기쁨이 있어요. But andun yung nakilang kagalakan na bahagi tayo ng maiinom sa isang tao na gutom o nawalan ng malay. 근데 영원한 지옥 형벌을 선고받고 지옥을 향해 끌려가고 있는 자에게 사면 복권 받을 수 있는 길을 열어주는 일에 내가 쓰임 받는다. 얼마나 어마어마한 기쁨입니까? Gaano pa kaya yung kadalakan na dulot na magamit tayo para ibahagi natin yung daan na magkaroon ng buhay at kapatawaran ng kasalanan ng mga tao na ito. 그리고 세 번째로 우리 주변의 이웃들도 내가 받은 이 그날의 축복, 구원의 축복이 임하도록 돕는 삶이 우리의 삶이에요. At sa ikatlong punto na ating mensahe, ang buhay natin ngayon ay buhay na tumutulong sa mga nakapaligid sa atin upang taglayin din nila yung araw na iyon. 내게 맡겨진 이웃들에게 주님을 복음을 소개하는 일이 가장 아름다운 일입니다. Napakaganda ng gawain na ating ipakilala sa mga kapatid natin, sa mga tao sa paligid natin na patungkol sa kaligtasan ng Panginoon. 그게 오늘 본문 4절로 6절에 잘 기록되어 있지요. Ang talino na nakasaad sa mga talatang 4 hanggang 6. 하나님이 가장 아름답게 보는 발걸음이요. 이 복음을 전하는 자들의 발걸음을 가장 아름답게 보셔요. At ano yung pinakamagandang mga paa na masdan ng Panginoon? Yung mga nagpapahayag ng mabuting balita. 지금 이제 우리가 순회 사역을 시작하고 세부의 그레이스 부부를 이제 이 사역할 수 있도록 그렇게 인도받았는데 이제 다음에는 민다나오나 발로나 이런 데로 지금 나가려고 준비하고 있는 중입니다. At sa pasimulangan ng ating circuit ministry ay pinadala natin mag-asawang Grace at Alvin sa Cebu at tayo ngayon ay nananalang naghahanda para sa Baler at sa Mindanao Mission. 여기에 필요한 모든 것들은 하나님께서 공급을 하시는 거예요. At lahat na kailangan natin para sa mga gawain na ito isusupply ng Diyos. 근데 우리에게 필요한 것은 이사야 6장에 말했듯이 내가 여기 있나이다 나를 보내소서 하는 자원하는 이 일꾼들이 필요한 거예요. Pero ano yung kailangan natin para dito? Yung mga manggagawa na tutugon katulad ni Isaias na, Panginoon, narito ako isugo mo. 그러면 이제 민다나오나 잠발렛이나 발로에 있는 이웃들에게도요. 그날은 포로에서 해방되고 하나님 자녀된 신분 권세가 회복될 날들이 이제 임하는 것이죠. Kapag dumating yung araw na yun kung saan ang mga tao, mga taga-Baler, taga-Sambales o Mindanao, sila nga ay ganap na mapalaya. 그 날의 회복을 경험한 백성이 마땅히 해야 할 일이 감사하며 찬양하며 이제 나가 전도하는 발걸음이 되는 거죠. At yung mga tao na nararapat lamang gawin nila ay magpuri at magpasalamat na nararanasan nila ito at magamit sila na mag-ebanghelyo. 우리가 하나님의 구원을 열방에 선포할 때요. 곳곳에 구원의 우물들이 생기는 거예요. Sa tuwing ipinahayag natin ang mga gawain ng Diyos sa mga bansa, ay patuloy na gumagawa tayo ng mga bukal ng kaligtasan sa mga lugar na yon. 그게 복음 가진 교회입니다. Ito yung mga churches na nagtataglay ng mabuting balita. 그럼 그 우물들에서 기쁨으로 물을 길어 올릴 수 있게 되는 거예요. At tunay nga na may kagalakan tayo makakasalok ng tubig mula roon. 그래서 시편 105편 1절에 여호와께 감사하고 그의 이름을 불러하려며 그가 하는 일을 만민 중에 알게 할지어다 그랬어요. Sa mga awit 105 verse 1, sinasabi doon, magpasalamat tayo sa Panginoon, tumawag tayo sa kanyang pangalan, ipakilala natin sa lahat ng mga tao kung anong kanyang ginawa. 여러분 잘 아는 요한복음 4장에 보면요. 잘 살아보려고 남편을 5이나 바꾸며 이 애를 썼던 사마리아 여인이 있어요. Makita natin sa 1 chapter 4 na may isang Samaritanang babae na tataglay na 5 asawa na pumunta doon sa isang balon upang sumalok ng tubig. 주변 사람들이 자꾸 손가락질하고 말이 많으니까 사람들 잘 안 오는 때 한낮에 수가성 우물에 물 길러 갔다가 예수님을 만나요. At dahil maraming taong
nagsasabi ng kung ano-ano tungkol sa kanya, ng panahon walang gaanong tao, dun siya pumunta upang sumalok at dun nga yung nakatagpo niya ang Panginoong Jesus. 예수님이 여자에게 내게 물 한 그릇 다오 하고 청했어요. At yun ang kanyang sisiglan ng tubig at nagsabi, 그 여자가 말했습니다. 아니 유대인들은 우리 사마리아 사람한테 말도 안 하는데 당신은 유대인으로서 어찌 사마리아 그 중에서도 여자인 나에게 물을 달라 하나이까? at nagtanong siya sa Panginoong Jesus, sinabi niya, yung mga taga-Samaria nga hindi ako kinakausap, paano ikaw na isang Hudyo ay pinasasalok pa ako? 그때 예수님이 말씀하십니다. 이 물을 마시는 자마다 또 갈증이 나서 계속 마셔야 되지만 내가 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하고 영생을 얻을 것을 지금 말씀하세요. At sinabi ng Panginoon Jesus sa kanya, sinumang sumasalok ng tubig mula sa balon na ito ay maaring muling mauhaw, ngunit ang tubig na dulot ko, ito ay kaligtasan at magkakaroon ng buhay na walang hanggan, hindi na mauuhaw sino mang uminom nito. 이때 이 여인이 복음을 듣고요. 예수님을 구주로 모시고 새 생명을 얻게 되었지요. Kaya nang marinig ito ng Samaritanang babae, tinanggap niya ang Panginoon Kristo at siya ay tunay na nabago. 그 감격을 전하지 않고는 견딜 수가 없어서요. 물동이 거기다 버려두고 마을로 뛰어가서 예수님이 그리스도다. 내가 만난 저 우물가에서 만난 저 예수님이 그리스도다. 와 보라고 말을 한 거예요. At siya ay nagkaroon ng bagong buhay. Kung kaya sa kanyang kagalakan, iniwan niya ang kanyang sisidlan ng tubig at siya ay tumakbo doon sa lungsod at ipinahayag niya na si Jesus na nakatagpo niya sa balon, siya ang Kristo, sabi niya. 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 사는 우리에게는 행복이요. 세상에서 오는 게 아니에요. 우리 안에서 행복이, 기쁨이 넘치게 되는 거예요. Para sa atin na tumanggap na at naglilingkod na sa Panginoon Kristo bilang ating tagapagligtas, ang kagalakan natin ay hindi galing sa mundo, ngunit ito ay bumubukal mula sa atin, sa loob natin. 왜냐 예수 그리스도를 통해서 성삼위 하나님이 내 안에 임하신 거죠. Dahil nananahan na sa atin ang Diyos sa tatlo nitong persona. 인생의 사막, 물 없는 인생의 이 세상 사막에서 만난 예수 그리스도의 구원의 우물, 거기서 영생수를 마시며 사는 우리가 된 것입니다. Tayo nga ay mga nagsiinom na sa tubig na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. 그럼 우리는 이 땅끝까지 이르러 주님의 증인된 삶을 살도록 주님이 약속하셨어요. Iti pinangako ng Diyos na tayo magiging patotoo niya hanggang sa dulo ng daigdig. 세상에 속지 마시기를 바랍니다. Huwag tayo magpadaya sa mundo. 가난에 속지 마세요. Huwag magpadaya sa kahirapan. 오직 그리스도께 집중하면 돼요. Tanging kay Kristo lamang tayo mag-focus. 오늘의 결론, 구원의 우물에서 우리에게 구원의 우물은 각 지역에 복음 있는 교회지요. 구원의 우물에서 샘솟는 생수를 마시라는 거예요. Sa ating konklusyon, uminom tayo sa bukal ng tubig na nagbibigay ng buhay sa balon ng kaligtasan. Ito yung church. 주님이 말씀하셨습니다. 내가 주는 물을 마시는 자는 영원히 목마르지 아니하리니 내가 주는 물은 그 송에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라 하셨어요. Sabi ng Panginoon Jesus, sino mang uminom ng tubig na ito na aking ibinigay sa kanya, hindi na mauuhaw kailanman. Ang tubig na ito ang magbibigay ng walang hanggang buhay. 그 샘물이 바로 복음이요 우리 주 예수 그리스도십니다. Ang bukal mismo na ito ay ang Panginoon Kristo. 예수님은 죄로 인한 우리 혼의 목마름을 해소시켜 주시고 영생의 구원에 이르게 하는 구원의 우물이십니다. Dahil ang balon ng kaligtasan na pumapawi sa kauhawan ng mga kaluluwa dahil sa kasalanan, ito yung nagdudulot sa atin ng walang hanggang buhay. 우리 구원의 우물이신 예수 그리스도 안에서 샘솟는 생수를 마실 때만이 인생의 목마름이 해결되는 거예요. Kung iinom lamang tayo ng tubig mula sa tunay na bukal nito, ang Panginoon Kristo, mapapawi ang ating pagkauhaw. 그러므로 우리는 언제 어느 때나 구원의 우물이신 예수님께 나아가 생수를 마셔야 되는 거예요. Kung kaya't dapat tayo na lumapit sa Panginoon Kristo at uminom ng tubig mula sa bukal ng buhay. 요한복음 7장에 보면요. 예수께서 초막절에 예루살렘에 모여든 사람들에게 외치셨습니다. At sumigaw nga ang Panginoong Jesus sa John chapter 7 sa mga tao na nagkakatipon sa Jerusalem. 요한복음 7장 37절 38절 잘 보세요. 명절 끝날 곧 큰 날에 예수께서 서서 외쳐 가라사대
누구든지 목마르거든 내게로 와서 마시라 하셨어요. At sinabi niya nga doon sa huling araw ng kapistahan ng tabernakulo, sa dakilang araw na yon, tumayo si Jesus at sinabi niya, sino mang nauuhaw ay lumapit sa akin at uminom. 나를 구주로 영접하고 모시고 항상 함께 사는 자는 성경의 이름과 같이 그 배에서 생수의 강이 흘러 나오리라. Sino mang nanampalataya sa akin, katulad ng sinasabi ng kasulatan, mula sa kanyang yan ay mag-uumapaw ang ilog ng tubig na buhay. 주 예수 그리스도만이 영원히 목마르지 않은 영생의 샘이십니다. Kaya tanging ang Panginoon Kristo, siya yung bukal ng walang hanggang buhay. 예수 그리스도는 하나님께서 우리를 구원하시기 위해서 베푸신 기적의 샘물이세요. At ang Panginoon Kristo din, siya yung puno ng himala na bukal ng tubig na nagbibigay sa atin ng kaligtasan. 주님은 지금도 우리를 생수의 샘으로 초청하고 계십니다. At magpahanggang ngayon ay andyan ang paanyaya ng Panginoon na lumapit tayo sa bukal ng tubig na nagbibigay 수고하고 buhay. 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 내가 너희를 쉬게 하리라. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin at pagpapahingahin ko kayo. 명심하세요. 우리는 하나님의 형상이었습니다. Katandaan natin, tayo ay nilikha sa larawan ng Diyos. 우리는 하나님 떠나서는 nothing이에요. At wala tayong anumang halaga kung hiwalay tayo sa Diyos. 그러나 하나님께서 우리를 사랑하사 그리스도로 우리 가운데 오신 것입니다. Yung paman inibig tayo ng Diyos at naparito sa atin bilang Kristo. 하나님과 하나 되는 것만이 구원이에요. Tanging ang Diyos lamang ang kaligtasan. 마리아 붙들어서 구원받는 게 아니에요. At hindi tayo makatanggap ng kaligtasan dahil pinanghawakan natin si Maria. 하나님이 그리스도로 육신을 입고 우리 가운데 오셨어요. 그분이 예수님이십니다. Ang Diyos ay nagkatawang tao at siya ay ang Panginoon si Kristo. 하나님께서 우리에게 주신 구원의 내용은요. 창조주 하나님 자신이라는 걸 분명하게 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. Ang nilalaman ng kaligtasan na bigay ng Diyos sa atin, malinaw na ang Diyos mismo, siya yung manlilikha natin. 예수 그리스도를 구주로 영접한 저와 여러분은 이제 하나님과 한 몸이 되어진 거예요. Tayo na tumanggap na sa Panginoon si Kristo, tayo mga nakipag-isa na sa Panginoon. 그래서 관계는 아버지 하나님, 주 예수 그리스도, 보혜사 성령이 나를 온전히 붙드시며 보좌 중심의 삶을 살게 하신 거예요. Kahit ano ni ugnayan natin sa Panginoon, tayo ay nakaugnay na sa Diyos Ama, sa Panginoon si Kristo, maging sa banal na Espiritu, at nakasentro na yung buhay natin sa trono ng kalangitan. 천국 보좌 중심의 삶을 사는 우리가, 성삼위 하나님과 함께 사는 우리가 의식주 문제 걱정하며 살면 되겠습니까? Tayo na namumuhay nakasentro sa trono ng kalangitan at kasama ang Diyos sa tatutong persona, dapat ba tayong mag-alala sa mga physical nating pangangailangan? 그러면 저와 여러분의 남은 삶은 이 땅에서의 남은 삶은 전도와 선교를 위해서 하나님의 동력자로 선한 청지기로 사는 거예요. At sa nalalabing buhay natin, namumuhay tayo bilang mabuting katiwala ng Panginoon sa mundong ito. 내가 항상 마시는 구원의 생수를 다른 사람들에게도 나눠주는 것이 전도와 선교입니다. At ang pagbabahagi ng tubig na ating nainom na, nagbigay buhay sa atin, ang pagbabahagi nito sa iba, ito yung pag-iebanghelyo. 우리는 하나님의 은혜로 구원받아 이 하나님께서 하신 일을 만민에게 전하는 이 축복을 지금 누리고 있어요. May nararanasan natin ang pagpapala na ibahagi ang ginawa ng Diyos sa lahat ng mga bansa. 저도 예전에는 나 중심에 나를 위한 삶을 살며 오직 돈 많이 빼라 하고 살았어요. Ako rin noon ay namuhay na para sa sarili ko, para sa pera. 근데 이제부터 정말 하나님의 구원사역, 재창조 사역의 동력자 되어 복음의 증인으로 서게 되는 것이 얼마나 감사합니까? Pero ngayon, labis ako nagpapasalamat. Ako'y nagamit bilang patuto ng Diyos para sa gawain ng pagliligtas, sa gawain ng pagpapanibagong likha ng Diyos. 부활하신 예수님의 최후의 이 축복 명령, 오직 성령이 너에게 임하시면 권능받고 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라 하셨어요. At pinangako ng Diyos sa atin, ay tatanggap tayo ng kapangyarihan, pagbaba sa ating ng Espiritu, at tayo magiging patotoo ng Diyos hanggang sa dulo ng daigdig. 여러분 가는 곳곳마다 여러분이 맡겨진 귀한 이웃들에게 주 예수 그리스도의 증인 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, saman tayo pumaroon, yung mga tao sa paligid natin pinagkatiwala ng Diyos ay maging daan tayo ng pagbabahagi ng kaligtasan sa kanila. 기도하십시다.
Tayo manalangin. 하나님은 나의 구원이시라는 말씀을 저에게 허락하심을 감사합니다. Aming Diyos, salamat po at binigay niyo po sa amin ang mensahe na may pamagat ang Diyos ang aming kaligtasan. 나중심 삼께서 적당히 복음 듣고 그저 교회 다니는 것이 구원이 아니라는 사실을 명심케 하옵소서. At tulungan niyo po akong pakatandaan na hindi lang bagyang pananampalataya, kundi pagsisimba sa church ang tunay na kaligtasan. 주 예수 그리스도를 통해 성삼위 하나님과 하나 된 이 귀한 축복 속에 들어온 이 구원을 감사함으로 항상 누리게 하옵소서. Naway lagi ako magpasalamat sa kaligtasan ako'y nakipag-isa na sa Panginoon si Kristo, sa Diyos sa tunay nitong persona. 그래서 우리가 이 구원받은 우리가 손에 손을 잡고 함께 각 지역의 구원의 샘들, 지역 교회들을 세우며 섬기게 하옵소서. At kami na tumanggap na ng kaligtasan na ito, naway magkapit kami at humayo sa maraming dako at gumawa, Panginoon, ng mga bukal ng tubig na ito na magliligtas sa marami. Bilang 아직도 mga 이 regional 축복 속에 churches. 들어오지 못한 많은 사람들에게 이 복음 전하는 자리에 쓰임받게 하옵소서. Sa marami pang mga tao na hindi pa nakakaalam ng mabuting balita na ito, gamitin niyo po kami ibahagi ito sa kanila. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus, naming Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.